ang kanilang beach. Diba? Ang ganda ng sand nila. Hindi siya ganun ka-white. Medyo creamy siya. Pero creamy naman. Swimming na rin. Ang ganda naman ng tubig. Hindi siya crystal clear. Pero okay naman. Malinis. Malinis naman. Halos wala pang turista. Hindi pa siya talaga ganun ka-crowded. Unlike sa ibang place na napupuntahan natin, dito talaga tingnan mo naman. Hindi pa siya crowded. So, samantalahin natin hanggat hindi pa siya ganun ka-crowded. Punta na tayo dito sa Port Barton. Magpalipad tayo ng drone.
dinner sa Raquel's Canteen. And our menu for the day is inihaw na liampo for only 180 pesos with rice na po yan, and mango for only 60 pesos. So yan, after dinner, lakad-lakad ulit tayo. Babalik na po tayo dyan ng ating accommodation. So ito po ang Port Barton during night. Busy. Marami pa rin kayo makikita ang kainan along the way. So, kung mag-iikot-ikot kayo dito, madali lang naman siyang maikot kasi hindi naman siya ganun kalaki. Maliit lang siya. See you tomorrow for our day 2 on our island hopping